Dapat patumbahin ng Cebuano boxer ang Thai boxer upang masiguro ang panalo sa napapatuloy na mga laro sa Southeast Asian Games. Ito ang ibinahagi ni Mark Ashley Fajardo, isa sa mga team boxer sa Pilipinas, na ito lang ang paraan upang makapunto sa Thailand, lalo na't batay sa kasaysayan ng Thailand na walang naitalang natalo na boksingero kahit na malinaw at kitang-kita ang kalamangan ng kalaban nito. Kaya naman sinabi ni Fajardo na kung may pagkakataong patumbahin ang Thai boxer, sasamantalahin na upang matiyak ang panalo. Matapos ang tagumpay ng tinaguriang The Hitman laban sa Indonesian boxer kahapon, uusad na ito sa silver medal kung saan magkakaharap nito ang Thailand sa darating na Lunes, Desyembre 15. Kaya naman pinaghahandaan ito ni Fajardo, ngunit hindi siya magiging kampante lalo na't malakas ang kanyang kalaban at anya pabor ang mga judges sa Thai boxer. I-knock out yung Thailand, yun talaga gawin kasi kung aabot pa ng round, medyo tagilid talaga tayo kasi ang hirap po sir kasi lakas po na sa judges po. Ayun, gagawin ko lang yung best ko at pagsisitapan ko pa sa next po. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Nathaniel Sandoval. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!